pantay na yan siya guys. Ibig sabihin, hindi na kailangan pumunta ng ano guys, ng mga alignment na. UYI alignment. UYI alignment niya guys. Hindi na mga pinagbabawal na technique guys. UYI alignment. Paano masabi? Kailangan perihang. Dikit. Kabilaan. Alaman mo siya guys kung Satay rod ends. Mo adjust. A few moments later. Sumayan? Tigas. Tigas ah. Sayang. Thanks for watching.